So guys, as a proof na kumikita talaga ako dito sa pagtitrade natin kay Tierlu is gumawa ako ng Excel or ng spreadsheet. Simula December, nagtrade ako ulit. But since 2019 is nakilala ko na si Tierlu guys. So ito yung transaction ko nung December guys. Ayan, capital ko is 10,000 lagi and that is equivalent sa $200. So hati kami ng kapatid ko dyan. So minsan 80% yun sa akin kasi pag 10,000 yung capital namin is 80-20 kami. And then kapag 12,000 is 83-17 yung hatian namin. So, ayan. And then, dito yung total. Sa January, ito yung January, buong January, guys. So, makikita nyo talaga na legit siya. So, yung may red dito, guys, is na limit ni PayPal. So, ito mismo yung nakuha ko kay Tierlu, guys. Ito na yung profit ko. Ito yung profit ng kuya ko. So, hindi lang siya 11,000. Bakit hindi 11,000? Kasi guys, nung una, nung December, meron siyang 1,400 na profit. But whole January is nagkaroon siya ng 16,000 pesos, guys. So, yung 16,000 pesos is kinuhaan niya ng 10K. So, nagbawas siya, naging 6K. Tapos, nagbawas ulit siya ng 5,400, naging 638 na lang yung pera niyan. Then, pinagpatuloy namin yung pag-trade. So, ayan, naging 11,000. Pero guys, ito yun yung mga utang ko sa kanya. Nilagay ko na lang din dyan. But, itong sa akin guys is, ayan, 56,000. Ito na mismo yung nakuha ko. Yan na guys, yung profit ko kay Tierlu. Diba sobrang laki? As in, 1 month ko pa lang siya ginagawa. Kasi, everyday ako. And then, ito yung total na nakuha namin. 78,000 yung total profit. So, dito sa February, guys, is nag-start ulit ako since na-limit yung PayPal ko. So, ayan. Nag-start ako sa small amount and ito yung previous transactions ko. Ayan. Mali yung profit dito, guys. So, ayan yung December, yung others kasi ito yung income ko, yung profit ko. And then, kay kuya. Then, ito sa akin at ito yung sa kanya. So, February 8, nag-start na ulit ako. Ayan. 1,000 muna. So, kahapon is nakakuha ako ng 265 na profit. So, hati kami ng kapatid ko kasi tag 500 pesos kami. And then, ayan, nag-trade na ulit ako ngayon. So, ayan lang yung proof, guys. Di ko naman pwede pakita yung bank account ko. Pero, legit to, guys. Yung, ginawa kong spreadsheet. Hi everyone, Larry here and welcome back to my channel. So for today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako kumita ng 50,000 in just a month. So the whole January is kumita pa ako ng 56,000 pesos dito sa platform na to. At kung interested ka at gusto mo malaman paano nga ba, watch this video until the end. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell for you to get notified on my future uploads. So without further ado, let's get onto the video. So guys, again, hindi ko kayo ine-encourage na gawin yung ginagawa ko kasi there are lots of risk doing this trading na papakita ko sa video. So, nag-share lang ako kung paano nga ba kumita. And, all in all, legit siya, guys. Kung gusto mong gawin yung ginagawa ko, it is for you to do your own research. Kasi, nag-research muna ako kung ano ba yung risk na pwedeng mangyari. Bago ang lahat, guys, ilalagay ko muna yung legit na link sa baba. Ayan, nasa description box sa baba. Yung link ng platform para wala kayong problem and all kasi minsan may phishing sites akala nila ito na yung legit na link but hindi. I-click nyo yung link guys para ma-redirect kayo dun sa mismong platform. So, on the next video guys, magpakita ko kung ano ba yung ginagawa natin and all and kasama na din yung proof of payment sa dulo ng video kung gusto nyo malaman kung legit na paying ba tong website na to. So, ayan, without further ado, let's get onto the video. Hi guys! So yan, for today's video is nandito tayo ulit kay Tierlu. So, sobrang tagal ko nang hindi nakapag-trade dito. And, ayan, 13.1% na yung profit na pwede mong makuha
in selling your Litecoin. So, punta tayo dito sa Binance ko, guys. And gumawa din ako ng video, guys, on how to get USDT and convert it to your Litecoin. So, ilalagay ko na lang yung link sa baba. For my Fiat and Spot, guys, ayan, makikita nyo dito na meron akong balance na 0.66 na Litecoin. So, that is equivalent to 98.77. So, kanina, nag-convert ako ng 5,000. Bumili ako ng USDT worth 5,000 pesos dito sa Binance, guys. So, ayan na siya, 0.66, naging 98.77. So, dito ngayon is mag-trade tayo kay Tierloo worth 0.65. So, ayan. Bakit 0.65, guys? Eh, 0.66 yung total ng LTC natin. Kasi, guys, meron si Binance na transaction fee worth 7 pesos and that is equivalent to 0.001 na transaction fee. So, ayan. And ang tanong, kikita ba talaga tayo dito kay Tierloo, guys? So, ito yung conversion, guys. Ayan. Clear natin yan. And as you can see, guys, makakakuha tayo ng 110.44. So, yung 5,000 pesos is equivalent sa 98.77, guys. So, makikita nyo naman. Ayan. So, hindi siya 98.77 yung isasend natin dito kasi nabawasan siya ng 7 pesos. Pagpalagay natin na $97 lang siya. So, dito kay Tierloo is makukuha natin is 110. So, 97 minus 110 equals may $13 tayo makukuha kay Tierloo. So, ayan. Yung 5,000 natin, guys, is magkano nga ba? 110.38 times magkano conversion kay PayPal since si PayPal yung payment method ni Tierloo. So, 48.32 yung kanyang conversion. So, times 48.32. So, yung 5,000 natin kanina, guys, is tumubo ng 333 pesos. So, pagpalagay natin na everyday tayo magte-trade kay Tierloo. 333 times 5. In 1 week, meron tayong 1,665. And in 1 month, meron tayong 6,660 na profit galing kay Tierloo. So, yan guys yung possible income na makukuha natin dito kay Tierloo. So, ilagay nyo lang dito guys yung PayPal email nyo. Ayan, make sure na tama yan. O, diba mali yung nilagay ko? At gmail.com. Coupon, di ko alam, and click start exchange. So, all you have to do is copy the amount and copy the address and check how much you're going to receive. Ayan. Tapos, ito yung payment ID, guys. So, kailangan is ito take note nyo to. Notepad. Kasi, ilalagay natin siya dito for checking the transaction. Tapos, ayan guys, check nyo yung mabuti yung PayPal email nyo. And then, magsasend na tayo. Click natin tong copy address. Punta tayo sa withdraw kay LTC. I-paste natin yung address na kinapi natin. And click max. So, ayan. Ayan yung sinasabi ko na 1 LTC network fee included. So, magkano nga ba yun? Ayan, 7 pesos, guys. 0.001. So, i-click natin, guys, yung withdraw. Continue. So, kailangan nyo, guys, ng email verification and phone verification. Click nyo lang yung get code.
Ayan guys, so after natin mailagay yung code, let's just click complete. So to check if it's already confirmed and kung dumating na yung withdrawal nyo, makikita nyo yun dito guys. So we'll just wait for it to arrive. So makikita nyo naman dito yun guys. Ayan dito sa payment ID. So babalitaan ko kayo guys if dumating yung aking trade dito kay Tirlo ngayon. And I'll be right back. Ayan. And ngayon lang nag-email sa akin si PayPal na ayan may nag-send sa akin ng payments. And i-check natin yan. So punta tayo sa PayPal natin. And kukompute natin kung magkano ba yung nakuha natin. So ayan guys, so kanina is walang laman yung PayPal ko. Ay, meron siyang laman. So kanina merong laman yung PayPal ko na 300 yata. So ito yung sinend ng friend ko. Wait. Ayan, 398. So ibabawas na lang natin yan. So check natin kung magkano yung sinend ni Tirlu. So ito yung pera natin ngayon. And 5842 minus yung sinend sa akin ng kaibigan ko, which is pera ko, 398 minus 398. So tumubo ng 444 yung sinend natin na 5,000 kay Tirlu. So ayun guys, and sumobra yung bayad nila ngayon. So expect ko na for another trade ko is may bawas yung kanilang payment. So ayun guys, legit siya. So ayun guys, since 2019 pa ako dito kay Tirlu and nag-stop ako that year kasi may pinagamitan ako ng capital ko, and also nung nagkaroon ako ng budget para sa capital is ininvest ko ulit siya, and ayun na, tumubo nang tumubo yung pera ko. And makikita niyo naman sa thumbnail guys, this video is not to brag but to share kung paano ako kumita ng ganun kalaki in just a month. So ayun, mag-research kayo guys kung ano yung mga risk, lalo na sa PayPal, kasi katulad ko, ayan, na-experience ko yung permanent limit and na-stop yung 22,000 na Juan. So hinayaan ko na siya kasi profit na din siya and hindi naman nalugi kasi mas kumita pa ako. And ayun, next is, bawal dito guys ang iyakin, tsaka mahina ang loob po. Kapag magte-trade kayo is, kailangan patagan nyo yung loob nyo. Kasi kapag nawalan kayo ng pag-asa ganyan, or pag na-limit kayo, tapos unang trade nyo pa lang na-limit na kayo, tapos na-stack yung funds dun sa pera nyo, hindi ko lang alam kung kikita talaga kayo. Kasi, ayun, dun lumalabas yung sinasabi nilang scam ganyan. But, ayun, another issue kay PayPal siya kay Tirlu is hindi naman sila magkasabwat. What is happening is si PayPal kasi madami siyang policy na pinagbabawal ganyan, or yung tinatawag ni PayPal na EU. Bakit nga ba tayo minsan na permanent limit ganyan, or na on hold ganyan, na temporary limit ganyan? Kasi napapansin ni PayPal na sobrang laki na yung pera na pumapasok dun sa account natin, unlike before na transaction. So yun yung main reason kung bakit minsan is nape-permanently ban yung ating account. So yun guys, sana nagustuhan niyo itong video na to. At disclaimer, hindi ko kayo hinihikayat. Do your own research kapag mapasok kayo. And that's it. That's all for this video. That's all for this vlog. If you like this video, don't forget to click the big thumbs up below and hit the notification bell. And please subscribe to my channel. See you in my next vlog. Bye!